Good morning! Good morning, guys! Maaga tayo ngayon. Pupunta kami kina-Kat. Bigla ang lakad na naman. Mag-blow dry lang ako. Ang dali na lang nito kasi maikli na lang yung buhok natin. So, I'll just blow dry. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing. Ayan! Easy! And we're done! Mag-ano lang ako, lalagay ako ng konti sa brows ko, and then, lip tint, yun lang. Yun lang. We're good, peeps! Ayan guys, nakapag-makeup na ako. Yung sa lips ko, combination siya ng dalawang kulay. Nagmamadali ako, guys. So, combination siya ng dalawang kulay. Wait ha. Shade 05 sa gitna. Tapos, sa outer part, nilagay ko yung shade 03. So, ito yung shade 03. Ganyan. Maganda siya in fairness, oh. Ang ganda, diba? I-prepare ko lang yung mga dadalhin natin. So, magdadala ako ng ribs at saka corn kasi ang mga boys mamayang gabi. And then, magdala din ako nito. Ito yung spring roll na ginawa natin. So, magdala ako ng ganyan karami. And that's it. We are ready. So, let us go. Dito lang. Ito yung roots na binili namin dun sa ano. Pupunta pala kami sa Asian Grocery ngayon, kaya kami maaga. Kasi wala pang 10 guys. 9:46. Okay, I need to go. Kasi yung usapan namin, nandun na kami ng 10. So, pupunta kami kina Kathy, tapos pupunta tayo ng Asian Grocery. Meron na ba? Okay na ba ako? Yep, wala pa akong coffee. Kasi pagising ko, gising na din si Dan. So, prepare ko yung niya, yung lunch niya. Tapos, nakalimutan ko yung time kasi prepare lang ako ng lunch. Akala ko sobrang aga pa talaga. After ni Dan maligo, hindi pa nga siya nakabihis. Diretso siya sa sa kitchen. Sabi niya, ako na bahala dito. Sige na, mag-prepare ka na. Sabi ko, anong oras na ba? Let us go, people! Si Kati, hihintay niya daw ako before siya maligo. Siya na talaga. So, may pressure tayo ngayon. May pressure. Kasi daw baka hindi daw niya marinig yung katok kapag naligo siya. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Dito na ako, guys. Hi, ba? Say hi, guys. Nanonood kami ng hindi kami. Nanonood siya ng Toy Story na naman. I've heard addict ka daw sa Toy Story. Addict ka sa Toy Story, Baba, ha? What are you watching there? Toy Story. Toy Story daw. In fairness, a little. Toy Story? Yes. Are you all ready to go shopping? Yes? You all ready to go shopping? Dito na kami sa car, people. Hi, Baba! Tabi tayo. Tabi tayo. Yes! Pretty! Pretty, Baba. Nandito na si Lyra. Hi, guys! Doon siya sa harap kasi malilipong yan. Baka malipong yan. Suka-suka ako sa karne ka. Dito na kami, guys. Ano muna tayo? Vietnamese coffee.
Magkatabi lang naman sila. Diyan yung, wait sa, dito si Kuya Tubig. Diyan yung Vietnamese restaurant. Tapos nandito yung, Asian shop. Oo, si Lyra. Sobrang aga niya yung miss. May foodland? Ay, bongga! May foodland. Open na ba to? Open na siguro to. Magkakape din kayo? Ako ang kakape. Sige, tar. Coffee. Thank you very much. Thank you. Coffee na tayo, guys. Okay na yung chan ko siguro. Oo, tayo yung buwan naman ni ate kasi sabi niya wala pa daw, sorry re. Wala pa daw nagbayad sa kanya. Dito na naman ako, guys. Nung linggo, nandito ako eh. Mag-trolley tayo. Trolley, sige. Ayan. Welcome po. Si Papa. Welcome. Guys, nandito na yung mud crab. Wala to nung nung linggo. Bibili ako ng... Ilan kaya? Ang hirap mag-vlog. Kaya nga. Push mo yan. Tingnan mo ako. Ang hirap mag-vlog dito. Parang Pilipinas ka lang. Parang ako yung taga-benta sa inyo. Nandun, may mga crab dun dahil, Char. Parang, itor ko kayo dito. Nandun. Palisin natin si Kuya. Uy, wag ko eh. Coco plastic. Ilan si maliit? Ay, ay. Bili ako ng malaking crab. Ilan kaya, guys? Magkano ba? Wala na to. 44 ang kilo. 45. Isa lang, uy. Ikaw lang ba? Or Kami ni Dan. Dalawa. Bang kami. Dalawa na lang, no? buhay pa yan? Hindi na, uy. Huwag naman siguro, uy. Isa lang, uy. Sa'yo kayo ng dalawang ni Dan? Isa lang. Dalawahin ko na. Kunin ko lang camera. Karirin mo yan, Lori, yung ano. Gumagalaw pa talaga yung aking crabs. Ayan, bayaran ko muna yung crabs. Tapos ito yung pang-shopping nila. Ito yung shopping. Guys, update. Nandito pa rin kami sa sasakyan. Budol is real. Pag-aasang metro. yung taxi driver namin, Budol is real. Nasa kami, long way. Di ba, Baba? Inip na yung anak mo. Inikot namin ulit. Sabi niya, Mami, naubos na yung panda ko. Baba, are you okay? O, diba doon dapat saan tayo lumabas kanina pa? Paano pa kami kanina? Ang guling naman ni Kat. Alam niya saan pa po pauwi. Uy, malay din na Dito pa tayo, Kat? Kailan tayo makakarating? We're here, finally. Magkano nakita mo dun sa yung pabudol? Mga 3,000. 3,000 pesos yung singil niya sa amin. Sa kanyang pabudol ride. Luto na! Luto na! Yeah. So, yung lulutuin is crab. Chili crab. Sige, ano mo yan? Diyan ka, ano? Ano gagawin ko? Hugasan? Ikaw sa gulay, ano? Ako sa gulay? Sige. So, yung lulutuin sinigang at saka chili crab, ah? Or chili crab muna? Lahat ko nalutuin ko. Ah, okay. Ikaw na talaga lutuin mo lahat. Sige, push natin yan. Ito, madali lang naman to. Itapat ko lang maglinis na. And yan. Ang lamsa. Di ba ako naamoy? Pati, lagot ka. Ito na yung mangga natin. Isa ka pwede mo na yan. Mamaya na yung snack. Ano muna natin? Ikaw sa gulay ko, Di. Okay. Anong gagawin? Gulay Maghiwa? Ano gulay? Oo. So, ano yung kailangan mo sa chili crab? Yes, Baba. Ito chili lang. Wala akong kailangan dun. Wala lang, crab lang. Crab at saka yung chili sauce. Ito lang. Ayan. Ano ba yung gulay sa sinigang? Sinigang sa gulay. Basta ano. What's wrong, darling? Ito sa'yo to. I-separate nga natin yung sa'yo. Ito lang po sa akin at saka yung apat na crab. Ito plastic na to sa'yo. Kasi madami kang crab, tapos yung... O, lagay mo dito sa'yo to. 14 yung ata yung crab na to. Sa'yo yan? Oo, $14 ata yan. Kasi ito, parang ito 17. Ang mura lang Kasi yung maliit ito na na crab. 17. Ilagay ko dito sa gilid o ilagay mo dito sa fridge? Sa fridge siguro na madam. Pati yung yung can? Hindi, may kaya. Sa Kaya fridge nga natin. amoy. Ito na lang siguro sa saan natin lagyan yan. So, bumili kami nito. Magfi-fishball kami, guys. Pero, ito na lang. Hindi na lang from scratch. Nakita kasi namin to dun. Para saan to?
Dito. Aso nga na ito. Maliit lang naman kailangan. So yung lunch natin yan, 3 putahe na yan? Push talaga natin ito. Ang dami natin kakainin. Bebe tayo. Di pa ako nakakain ng sinigang na seafood. Hindi pa. Hindi pa. Ito masarap to. Masarap doon. Na? Basta kailangan na maasim. Good luck talaga yung sing-sing ko. Ang balay mo? Isda. Okay lang yun eh. Kailangan. Linisin mo naman. Ito ka nagpapalinis ng strawberry. Hindi pa nga ito nalinis eh. Ay, hindi mo pa nalinis. Hindi pa. Ito ka na no? Sobra, no? Tapos lang, hindi ko talaga ito inubad. Ay, inubad ko lang siya kapag naliligo. Yun lang. Dahil gusto mo ilagay mo freezer yung ano mo, crab and hindi. Baka nang amoy yung ano mo eh. Yung fridge. Buhay pa yan, Day. Hindi pa Ayun! Doon sa labas kaya namin ilagay. Sa labas ng bahay? Kasi makakarage ko ilagay. Sige, pwede na. Yung sa akin na ito, ano? Ay, try. Gusto mo iisa dito? Nilabas ko sa ano? Hindi ba ito babaho? Hindi. Kasi isang lutuan lang. Sibuyas, kamatis, dai. Ngayon, sige, Bi, ako. Unahin ko yung kailangan niya, Bi. Ako nakatoka sa veggies, mga kaibigan. Gusto mo ng ano, dai? Ng bacon? Bunga. Please. So, sibuyas, kamatis, at saka... Bawang. Bawang? Ilang sibuyas? Wait, ano yung sibuyas? Damihan mo na kasi onion. Onion yung sibuyas. Ano, dai? Damihan mo na, dai, ng ano. Damihan ko na? Sige. Kasi meron pa tayong lahat. Ay, dalawa lang pala. Okay. Oo, rose gold. Promote mo yan. Push mo yan. Sponsor. Shout out. After nito, pwede na akong mag-apply ng good turn doon sa Oo, kasi ikaw na, kinamay mo na yung ano kanina. sweet. Pwede ka na talaga magtrabaho dun, Lai. Discount ha. Sweet. Para sa crab. Kapag dun ka nagtrabaho, family and friends, discount ha. Mad crab ko, mahal nang nabayaran ko dun. $60 ito. Ay, $60 yung mad 60 yun? crab. Yung dalawa lang daw eh. yung lahat na namin nandito na. Nashock nga ako eh. More than 1 kilo pala yung dalawa. Yung pamili ko, Gumagalaw-galaw pa yun eh. sige na lahat. Kaya namin ito. Kaya namin ito mag-isa. After mo yan patulugin, luto na. Swerte ka. Swerte ka, babae ka. Budol is real. Okay, no. Kung kailangan mo ng garlic, okay na to. Kamatis, yung kailangan ko na ito. Ano? Kamatis at sibuyas. Kamatis at sibuyas. Hala, inuna ko pa yung garlic. Wait, sa. Wala masyadong garlic tayo. Ako lang. Hala, inubos ko yung garlic. Good luck. Ibukbang natin yan. Mukbang na ito. Kaya nga, mukbang Q&A. Mukbang na lang to. Guys, luto na ang crab. Yummers. Kung may naririnig kayo kumukulo, tiyan ko yun. Tikman mo, Lodi. Yung crab? Na-excite na ako doon. Wait, sa. Yan ang favorite natin. Kaya nga eh. Manghang! Dito ko natikman mo na, Kat? Hindi po. Manghang. Manghang? Sobra. Ready na nga yung ano ko eh. Yung kutsara ko eh. Ang sobra. Yum. Ang anghang? Hindi naman sobra. Hindi naman. Tama lang. Sarap, Doy. Yummers. Okay na yan. Lipat na natin. Kain na tayo. Magluluto si Lai ng pusit. Adobong pusit. Lipat na to? Oo. Mainit yung handle. Mainit yung handle niya? Oo. Ito yung yan dun. Ayan na. Ayan na. Dahil ano kailangan mo? Ito. Push nyo yung dalawa. Ayan. Yummers. Tayo Bakit tayo nagaganito ngayon? Ayun ang meron sa araw na to. Di totoo. Bakit 3 talagang putahe yung kakainin natin sa lunch? Gutom pa yun. Seafood yummers. Tapos yung nandun, ano yun guys? Sinigang na ulo ng salmon. Tapos adobong squid. Push natin yan. Yummers. Hello guys, ang sarap. Oh! Ano?
Tapos yan yung pang-adobo. Yung natin lalo nakatama. Ah, nasa ang ibang lalagyan yun. Nasa ano yun? Nasa diaper. Ay. Oo. Yung drinks din, wala. Nahin din. Ay, drinks na Yung iba nandun na sa table. Magmumukbang Q&A kami. So, ano yun? Separate video yung Tikman ko mukbang na Q&A. lang, last na lang. Tapos lagyan natin dito. Okay, yung lasa. Yes, Baba. Mommy, yung cute ni girl. Gutom na siya. Ito na. Hug, Mommy. Oh, hug, mommy. Gutom na siya. May plato na isa. So, yun. Okay na? Ay. Sige. Ay, ito din. Luto na din. Oo, konti na lang to. So, ang palatandaan daw na luto na yung squid, kumukuyos. Oo. Mabilis yung luto nun kasi pag Kumukunat. kumukunat. Okay. Alam niyo, okay na to kahit madami sa kanya. Oo, masarap yan eh. Masarap yan. Maraming sabaw. Tapos isa dito. Tikim ako, be. Wait. Tikim ako. Sa mess. Excuse me? Tikim. Hindi, medyo kulang ng Kulang. alat. Hindi, okay. Sarap na eh. Para tayo nasa Sarap dampa. yan. Yum. Sarap na yan, dahil hindi na kulang ng alat. Ito, tikman ko din. Ito, nalito dito yung sweet. Taga-tikim. Maglagay na lang tayo ng patis na may sili. Para dyan. Kasi parang piling ko siya sarap. Uy, perfect talaga to sa ating weather ngayon. Yung isa naiinip nakakahintay ng food niya. Are you okay, Baba? Okay na. You waiting for your food? Lalabni Relax ng ko sa ginawa ko doon. Guys, yan. Adobong pusit. Adobong pusit, kakapon. Ito na lang. Serving spoon. Ayan, luto na. Sobrang dali lang nito. Naluto agad to. Galing. Tapos ang sarap. Na-try ko siya. And then yan. Sinigang na ulo ng salmon. Yan yung adobong pusit. And then another sinigang. Tapos na pala kami mag-lunch, guys. Luluto na naman. Magluluto na naman ng snack. Nanood kami ng Pihu, guys, sa Netflix. Hindi namin natapos kasi sikat, naninikap ang dibdib. Iiyak na siya eh. Ano ko doon? Ano? Tama na to. Ano yun? Iba na lang. Tama na yan. Tama na yan. Tama na yan. Meron sana akong ganyan sa bahay. Halang marami pa eh. Lulutuin namin yung ribs ng mga boys at saka mag-snack kami ng kwek-kwek at saka yun dahil? Fishball? Yes. Brown sugar. Yes. Brown sugar. Walang katapusan. Kain na naman. Ay, ito yung binili natin, di ba? Ito yung binili natin. Tapos Isama na natin ito. Yung akin, yung dinala ko na sa fridge. Parang ang dami na lang eh. Katatlo sila. Dito ba magdi-dinner si Tony? Dito mo ito dinner ko. Mas okay na marami kaysa kulang. Kasi puro buto lang naman yan. Tapos yung side dish nila, corn. Kasi ito lang yung ulam nila, di ba? May chips ako dyan. Oo, yan. Yan. Chips at saka ito. Oo, sige. Tama na ito. Kulang yung natin. Ito mo, yan. Round it ko. Pwede na to. Dagdagan na lang natin. Ano ba? Ingredients Paprika. na. Paprika. Oo, ito lang ito. Ang dami nyo. Kailangan ito. Liit kasi ito. Bukog lang ito eh. Ito, kailangan ito tanggalin to. Yung sa likod. Ito. Tatanggalin? Mm-mm. Paano? Ito, daanan mo ng kutsilyo. Ay, tatanggalin pala yan. Matigas yan. Ito mga beshi naman to. Ayan, ay na. Yan. Oo, ka, paper towel. Madalas. Yan, yung tinatanggal, besh. Liit pa. Tinatanggal pa yan likod. Tinatanggal pala yung likod ng ribs. Ito. Ang sabi ni Smiler. Ano daw? Daan doon ng kutsilyo. Ito, wait lang. Kayong dalawa. Wow, pagputing ko mga nito eh. Sige nga, paano? Ito. Meron kang paper towel. Saan mo nalaman natatanggal na yan? Kasi matigas ito, Lodi. Matigas ba yan, Doy? Iwan ko. Pagkain na, hindi na naman siguro lang. Hindi to, kahit sa BP, hindi to lumalambot. Na talaga? Dapat may manipis ka, may maliit kang kutsilyo dyan.
So, tinatanggal mo talaga to every time nagluto ka ng ribs? Ito. Madali lang naman ito tanggalin. Ay. Yung Ito? Yan, Hindi, perfect. ugasan mo lang. Kasi may ano siya. Hindi pumapasok yung Flavor. flavor pag meron din ito. Yun pala ang sikreto talaga ng Anoy. Hindi ko rin yan alam. Hindi nyo ito tinanggal? Hindi. No, di ba? Kumain na yung, kinain ng asawa nila yung Masarap naman Ay, nila. tingnan nyo guys. Narinig nyo yun? ASMR yun. Ano yan? Imaso yan eh. Oo, matigas to kahit anong pakulo, hindi ito malalambot. Ano pala yun? Ay. Ang galing. Ang galing. Hindi ko rin alam yan. Yan yung Bakit alam paano mo niya. yan alaman? Chef ako dati. Hanggang may... Tingnan mo, oo, ano, parang plastic. Kaya hindi papasok ang flavor nito dito pag hindi natin ito tinanggal. Gusto ko yan. Dami talaga natin natututunan pag nandito si You learn Ira. something new every day. Kailangan talaga natin pahalagahan ng Kasi, presence na yun. Hindi kayo kakain pag walang ano. kasi nanonood ako ng mga video pa nalutuin yung ribs. Wala namang mention nito. Siguro Kaya yung iba ba, tatanggalin. natanggal na ba? Pero kahit tinatanggal ko talaga to. Yung sa ano ba, sa calls, meron din ganyan? Yung iba kasi may natanggal na. Yung, pag ito yung itsura, natanggal na yan. Ah. Pag ito yung itsura, wala. Sa Yung Woolies nabili ko. minsan natatanggal. Walang ganyan. Kaya hindi ko rin Ay, nakapansin. hindi ko din yan napapansin. Kasi para lang siyang papel. Hindi ko alam yan. Grabe talaga. Sorry. Hindi. May nalaman tayo ngayong araw na to. Oh, di Madali ba? lang naman siyang tanggalin. Okay na yan. Kasi So guys, kapag ganito, na parang meron siyang film dito, tatanggalin. Para siyang plastic. Yan. Ayan ang itsura niya. Ay, oh. Difference. Oh. So yung isa parang matte na, ito glossy. Char. Ano Yung to? glossy yung ano to, makeup? Makeup. Di ba sa beef minsan nakikita nyo to, hindi. Hindi ko talaga yung napapansin. Sa steak, yung sa gilid. Kinakain ko pa din. Pay ka. Mga walang kwenta. Mga walang point ang tapos. Tigas-tigas kinain. Basta pagkain. Pinahirapan ng sarili. Talaga. Ay, bongga yan, Day. May knowledge talaga tayo na pupulit every day. Sige, everyday nyo ako sali. Wait. Nag-ano ko? Okay na. Yung dyan banda okay na. Kasi ano, laman. May laman. Mas malaman. Gawa na kami guys ng kwek-kwek. Kwek-kwek. Kwek-kwek ala Smile Lyra. So, naglagay siya corn flour, flour, at saka chete no. Lagyan ko ng konting salt. Tapos lagyan niya ng tubig ng salt at saka pepper. Konti lang. Hindi ko salt. Yan. Ito, ano ko na to? Sige, drain mo yan, Lodi. I-wash yung ano. Nasaan yung pang-ano natin? Pwede na tayong sali kitchen rules. Ayun, hindi ako partner mo si ano, Manay. Ayaw niyo talaga siya yung partner. Kasi lovely. Magaling kang mag-kitchen hand. Ano lang, ako taga-luto lang. Kaya nga. Hindi ako taga-timpla. Asan yung taga-open mo, Day? Taga-open. Can opener. Nasa ano dahil? Third row. Ito nga yun. Wait, saan? Kaya gamitin mo yung mata mo. Huwag yung bibig. I found it. Ano, hugasan pa ba to? Oh, rinse mo lang dahil. Alam mo ba yung dahilan kung bakit nag-aano tayo na naggaganon to sumasabog? Kasi nga, may tubig kasi. Kasugasan pa natin. Ay, ito na naman tayo, Lodi. Huwag ka dito sa tabi. Ito yung napaso ako eh. Kasi sumasabog yung idiot, guys. Kasi may tubig kasi siya. Kasi nga, sinusok siya sa tubig sa kan. Tapos biprito. Oo, Tubig, tapos ang init prito. ng ano, init ng mantika. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Sabi ni Dan, no more cook-cook. Ito na naman tayo. Eh. Kaya nag-quick na ako eh. Doon ko na-realize. Kasi sumabog din siya. Pero buti na hindi ako natamaan sa bahay. Kaya bumili kami ng ano, di ba? Yung strainer. Pero grabe siya sumabog eh. Kasi parang galing talaga siya sa ilalim. Galing sa igyok ba? Tingnan mo yung kulay niya, oh. Okay. Yellow. Hala, may nasabog na egg na. Kaya para palang yellow. Yellow? Yung igyok pala yun. Sumabog. Holodoy! Tsaka. May sumabog nga. Ang dami sumabog, guys. Ito pa lang, may isa pa naman. Piliin na lang natin yung crack.
Okay lang naman siguro. Hindi, ayoko ng may crack. Ayaw ng may crack. Ah, ito okay. Perfecto. Perfecto ng isa. Ayun, may crack-crack yung iba. Ay, iba siya, Day. Huwag mo na kunin tong brand na to. Bakit? Ay, oo Ito nga, yung iba maraming ang crack. Ito maraming crack. Iba pala yung ibang brand? Aroy D, yung walang crack. Aroy D. Tsaka kasi ano, sino to? Walang brand. Wala, lahat. Oh no! Lahat may crack. Bakit siya ganyan? Lahat talaga may crack. Ayaw mo talaga to? Sasabog yan. Kahit ngayon walang crack, sasabog eh. Kaya Lalo ba- na siguro to. Mm. Wala, tapos yung atsaka to. Huwag niyo tong kunin tong brand na to, guys. Kung gagawa kayo ng kwek-kwek. Mas Ay. feel ko actually yung fresh na kwek-kwek. Kasi matrabaho nga lang. Meron Yung ba totoo. dito? Fairfield. Ah, meron pala. Yung sasabihin ko sana sa vlog na, maswerte kayo dyan, meron kayong fresh na kwek. Meron din pala tayo. Meron. Yun yung dating Wala, sayang naman to, Day. Ba, hindi ko So, anong alam. gagawin natin? Wala. Kasi wala talagang mapili. Lahat talaga may crack. Lahat may crack. Bakit ganyan yun? Kaya nga eh. Wag yan. Same lang din ang... So, konti lang makakain natin ito. Okay lang. Dami May pa mangga naman ba natin tayo? pagkain. May mangga din. Tsaka may ano din. Spring roll. Buti nga, dalawa yung ka natin. Imagine pag isa lang. Na-disappoint na naman. Okay lang. Isa Paasa. kong ito lang yung nakuha. Yung excited ka. Tapos hindi naman pala. Oh, may ugot ka. Joke lang. Huwag masyadong paasa, besh. Anong nangyari sa'yo? Okay ka lang. Para may energy ako dito sa mga ganito. So, i-rinse lang siya. Tapos yun na. Ano yan? Yeah. So, kailangan natin yan pagulong sa corn flour. Yes. Okay. Tapos after ko ipagulong dito, ipagulong natin dyan, diba? Then, frito. Preto na to. Yun lang. Kailangan lang siguro wag sobrang init yung mantika, Day. Kasi sasabog. Lumayo. Parang sa ano na mantika. talaga siya. Punong-puno na siya ba? Sumabog siya. Hindi na niya kinaya. Hindi niya na kinaya. Ito, may mga Kaya, kumot kailangan. yan. Okay. Kailangan natin dalawang sili, sugar, orange na... Ano natin? Fanta. Fanta ba yan? Fanta. Tapos... Royal ba? Royal. Pwede din Sprite kayo, guys. Pero mas gusto ko yung may orange na kick. Masarap actually. Yung gusto ko rin yung orange. No? So, kailangan na natin siguro dalawang kutsaritang corn flour or cornstarch sa atin. Diyan. Day, vlog mo, Day. Ayan mo sa vlog mo. Ito sa vlog mo. Ay, oo, ay. Imumukbang namin pa sa ano niya. Sa Sa channel. channel niya. Siguro 3 kutsaritang asukal. Kailangan ko ng bagong kutsara. Si Smileyra na talaga ang nag-cooking show sa aming channel. Thank you, Day. Channel ba to? Oo, kami lang yan. Dalawang kutsarang asukal. Sinasabi pa niya sa inyo yung measurement, ha? Tapos, konting tubig, soy sauce. Hindi mo na nilagyan ng tubig yan, Day. Push mo yan. Hindi. Hindi naman siguro, okay lang. Noon nakaraan, nahirapan ka? Hindi man. Hindi ko alam kung gaano kadami yung tubig, guys. Yun lang. Tansya. Tansyahin nyo na. Ganyan talaga ba sa mga pro? Walang measurement. Ito, wag mo itong bilhin tong brand na to, Day. Lahat talaga. Lahat talaga may crack. Dami namang nasayang. Napaka-weak ng itlog na yun. Bilis gumive up. Konting press, walang gumigive up na. Mahugot kayo doon, ah. Hindi ko makapit na maayos. Si Lyra din kanina, ang dami niyang hugot. Mga 2 kutsaritang soy sauce. Kala ko mga 2 kutsaritang hugot. So, konting Fanta, guys, dun sa ating manang sauce tuloy. Lyra sauce. Guys, alam niyo ba yung tinuturo-turo ko sa inyo na wooden spoon na trick-trick ko pa, napaka-proud ko pa. Alam na pala ng lahat yung... Sarap pala nag-joke ako din yun. Alam ni Lai. Alam din ni Kat. Sabi ko, tuturuan ko sana si Lyra. Kasi may natutunan tayo kay Lyra. Diba? Sa akin, wala silang natutunan na alam na pala nila. Ginagamit nyo ba yun? Ginagamit mo yun, Day? Na trick? Minsan ako, kunyari, ito,
Yan, lalagay ako konti. Okay. Instead Ako of- ginagamit ko na siya lagi. Kasi di ba usually hinihintay natin siya na magbubble talaga yung mantika. Bakit ka ganyan, Lyra? Para sabi, walang kakwenta-kwenta yung trick mo. Alam na namin lahat yan. Proud na proud po ako. Wala ko naman yung iba, hindi pa alam. Oo nga. Nandun na yung kwek-kwek at saka yung sauce. Tapos ito guys. Ano siya? Fishball. Kinat ko siya. Ng half. Kasi malaki siya eh. So, ganyan na. Ito yan ay Vinago fishballs. Yeah, wala na yan. Vinako pala, Vinako. No! Vinago. Bukas siya sa ano. Kaya nga eh, di ba? Nag-explode yung egg yolk talaga do. Lumabas talaga siya sa ako. Kaya dapat wag masyadong mainit. Mag-ingat ka dyan, Lyra. Nasabi ko sa inyo eh. Wag na, uy. Ano ka? Uy, masakit kaya yan. Wag na kayo eh. Tama na. Okay lang yan. Lolo! Ay, my gosh. Ay, nako. Uy, Lyra, mag-ingat ka doon. Natanggal na kasi siya sa ano. Lumalabas no, yung egg yolk. Ayan guys, luto na ang ating Filipino street food. Fishball. Kinat ko siya. Ayan. Kwek-kwek na naglabasan yung mga yolk ng iba. Ayan, mangga. Sauce ni Smile Lyra. Thank you, Day. Mamaya na natin dagdagan. Baka masayang. Mag-ano kami, mag-Q&A kami sa channel niya, part 3. Chars. Ay, social naman na may pastik ni Kati. Maganda. Yan yung dinner nila, guys. Good job, girls. That's good. Yeah, you done well. Thank you. Thank you. Thanks very much. Looks good. That's alright. Dito na pala silang lahat. Si Dan din nandito na pala. Tsaka si Tony. Kakain na naman kami, guys. Kakain na naman kami. Ano lang yung leftover from kanina yung kakainin natin. Siseryosoin ko na to. Kasi nagmumukbang Q&A pa kasi. Hindi ko lang nakakain ng maayos. Kaya seryosoin ko na to. Ha? Kasi hindi naman ako kakain. Kaya nga. Ay, sa akin. Wait lang. Diba, nakasave ka. Kain na naman kami, guys. Pak na ako, guys. Thank you. Initin ko yung ano, oy. Ayun, mag-ano talaga. Seryosong kamayan na talaga to. Ito yung ano natin. Wala na. Kamay natin sa Kanino kutsara yan kinuha mo? So he sent it off Wala. Ay, to daan. Vietnam. Maliit lang ako siya. And then he can order it himself. So he Kasi takes sa bowl ba, some masarap. bucks an hour sa to bowl. do the work over there. Actually, pwede lang walang kutsara. Iganon lang o isaw-saw lang yung He actually kanin. went to Vietnam. He got parang one of puso the ng factory in Vietnam, No. an Australian fella. Wala kami puso dito. Run the Oy, show. So you go to the Australian guys, he threw a Okay, ubusin namin ito guys sa club. Like stuff like that. Kasi Since hindi he's niya got to get masarap checked over bukas. twice, so they do it and he goes check over it. Maghanap siya So ng that's why lagayan. he's over there. Hindi, dito Get lang. comfortable. Gusto mo yun, yun yung basura lagay ko dito. It's a government Ito, sponsor. ito, basura. Thank you very much. Thank you. Reducing the Yes. time from work to only 3 years. Ay! Ano siya, spicy. I mean, Wala mong chili crab eh. Parang, dinagdagan ko na nga ng ano eh, sweet chili yan. Kasi sobrang ang talaga nung wala. Ay, si ano pala guys, si Kati nag-bake ng brownies. Sabi niya special brownies daw to. So, nag-fail siya. Pakitang gilas siya, nag-fail. Sabi pa niya, gusto niya ng brownies? Sige, push mo yung brownies mo. From scratch pa talaga siya. Ngayon pa talaga siya na-fail. Oh. It looks like a cake. Have a look, chocolate cake. It's not cool. That's still good. It'll be good regardless. It's chocolate. Yeah. We'll make it good. If it's a cake or a brownie or a stew, it'll still be good. You get worried if it's not actually turning into anything. Like if it's not hardening up. Yeah, it might be pretty sure good. it's We good. might just have hit something gold. Yeah. Can't recreate it. You There's don't so know what many you did wrong. things Well, we haven't been wrong. But So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping
Ubos na, Hinintay ka namin kasi hindi guys. namin abot yung ano mo. Naubos namin dalawa ni Lyra ay. Oo nga. Kain na naman kami, guys. Yun yung ano ni Kat, brownies from scratch. Char naman talaga, just Kati. Sabi niya medyo dry daw. Kain na naman kami dessert. Last na talaga to, promise. Last na talaga to, guys. Nag-start sa Vietnamese coffee. Kayo nga, no. Natigil talaga. Nag-Vietnamese coffee tayo. Tapos lunch. Umupo kami ng nood ng TV 20 minutes. 20 minutes lang. Hindi namin natapos yung pinanood namin kasi nag-snack. After na snack dinner. Tapos ngayon dessert naman. Like, agad-agad dessert. So, yun lang palagi pahinga namin, 20 minutes. Okay ka lang. Ano pa kailangan mo? Uy. Brownies ala Just Cathy from scratch. You want ice cream? Yes, please. Thank you. Kain na naman. Kala ko ba nagda-diet ka? Just, how's my Lyra? Joke lang yun. Joke lang pala. Ay, grabe siya. Hello, laki naman yan. Half kami naman. Oo. Thank you, Dai. Thank you, Dai. Thank you. Chine-check niya yung crab na binili ko. Hala, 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 hala. Seriously, babe. What did you catch it? Someone has to help me pick it up because I just can't. Hoy, babe! Anong ginagawa niya? Para talaga siyang ano. That's the second one, sorry. Yeah. Second one for tonight. That's my good leg. Have you cooked crabs before? Hello, yung ice, ha? Have you cooked crabs No. before? Okay. I'll just boil it. Lyra said to boil it. Just boil it, she said. Okay. But you can't boil it too long. No. Babe, grab my ice cream. Please. Ano, it's sinigang. Diba? Yan si Just Cathy. Yeah, it's no, ayun na. No, I'll just I don't do the crabs, babe. The crabs will eat it. No, I didn't do it. Guys, yun yung vlog. Ang haba na nitong vlog na to. Manunood ako ng, yung Momol Nights ata. Yun, sinend sa akin ni Kat at saka ni Lyra yung, sinend sa akin ni Kat yung link. Napanood na nilang dalawa yun eh. Momol Nights. Papanoorin ko yun. Pero yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Do not forget, be good. Bye guys. Good night. Mwah.